Carmel. Yan po ang pronunciation ng mga Jewish guides sa Holy Land. And in the number of times I was able to lead pilgrimages, I always wanted na sana magsimula ang aming pilgrimage from the Mount of Carmel. Kerem, ang ibig po sabihin, vineyard. It's a plantation of vines that produces grapes and consequently wine. It's a joyful plantation because when people are able to harvest and then make the wine, there's a lot of merrymaking. Galing po, ano, di ba? And El is the Lord, Elohim. So the vineyard of the Lord. You can find that in sa Prophet Isaiah po sa kanyang mga nakasulat sa kanyang book, the Prophet Isaiah. Makikita po rin natin yan sa Psalms, the vineyard of the Lord. Ginamit rin po yan ni Jesucristo in the Gospels. We could find it particularly in the Gospel of Mark and the Gospel of Matthew. Ano bang very specific sa Mount Carmel? Andito po ang isang event na hindi makakalimutan ng mga Old Testament people. Kasi, of course, there was the covenant. Ito po yung kanilang tipanan. God and His people Israel sa Mount Sinai with Moses, He gave the first commandment. I am the Lord, your God. There is no other God but me. Therefore, first commandment, you shall have no other God but me. And yet, nakalimutan, sadly, yung hari, ang kanyang napangasawa, hindi po Hudyo, by the name of Queen Jezebel. Ayun. She was the one who put up mga iba't ibang shrines, no, altars of sacrifice to a different god by the name of Baal. And ang tao were being led to that heretical, to that, sabi natin, hindi siya faithful sa covenant, the first commandment given to Moses. They were worshiping other gods now. And the only one that was actually left behind was Elijah. At challenge si Elijah. Diba? So the story goes in the book of Kings, challenge niya. Challenge niya ang mga prophets of Baal, 450 of them. At ang challenge was, sige nga, let's both have a sacrifice of a bull. Make your own altar of sacrifice. I'll make my own altar of sacrifice. But we don't put fire. We will call the heavens. You call your God Baal to send you fire from heaven. Of course, walang nangyari, no? And so therefore, all the 450 prophets in front of the people of Israel, Elijah had them slit the throat in the Wadi Kishon. And here, in this Mount of Carmel, na-prove ni Elijah that God is faithful to His word. And that the fidelity is shown, siya lang nakapagpababa ng apoy mula sa langit. Bakit? Yung Diyos-Diyosa na Baal, wala. Walang magawa. Bakit? Wala siya eh. How could someone who does not exist perform an action? Yun ang proof po dun eh. Kung walang dumating na apoy mula sa langit, galing sa Diyos nila, si Baal,
ibig sabihin, non-existent. Instead, dahil nagpadala ng apoy, Yahweh, the God of Israel, siya ang totoo, tunay. And therefore, more than Elijah being faithful to God, the only prophet at that time faithful to God, it is God's fidelity to His people. Hindi niya sila mapapabayaan sa kapalaluhan. Brothers and sisters, itong fidelity ng Diyos na to, somehow shown at Mount Carmel. Dahil dito, marami mga hermits gathered in that range of mountains. Sa iba't ibang corners and sulok ng bundok na yon, hermits, and they vowed to God to remain faithful and not to be tainted by, sabihin natin, the worldliness of life. Because of this, brothers and sisters, nagkaroon ng monasteries, and they call themselves the Carmelites, the monks that lived along the ranges of Mount Carmel. And they dedicated themselves to the lady, to the mother of Jesus. Now, iba na po yung meron tayong natanggap na Carmelite scapular, no? It's another time po. Pero, it's from among these monks na nagpakita ang mahal na birhen and gave us this beautiful something that we could touch and feel even in our skin over our body, the scapular of Our Lady of Mount Carmel. Ano po ba ang Espanyol o ngayon Tinagalog na natin ng Mount Carmel? Di Nuestra Señora del Carmen. So pumunta po kayo kung may time kayo, mag-Google kayo, ano ba ang San Sebastian? Nandun po ang Plaza del Carmen. And ang propagate nito, hindi lang Carmelites, even the order of Augustinian Recollects and the sisters of the Augustinian Recollects. They are propagating not only in this so-called devotion, but of course, if you go to Carmel, to the Carmelite monks, fathers, brothers, OCARM, OCD, mga madre po, like in Gilmore, you have there Our Lady of Mount Carmel. God is faithful. Yun po ang ating first reading. When the fullness of time had come. Sa wari at sa plano ng Diyos, panahon na, ipakilala niya kung sino talaga siya. In His fidelity, pinadala niya ang kanyang anak. And what is that? Sabi ni St. Paul, born of a woman. Hindi lang kung sinong babae. Born of a woman under the law. Born under the law. So, pinadala niya in His people, Israel. Kasi si Mary, the Blessed Mother, is a Jewess. To the same people na kahit pasemplang-semplang ang kanilang fidelity, God remains faithful. Sa kanila din, pinili niya ang isang babae na dahil sa kanya will be born the Son of God. Ito po yung mystery na nasa loob ng Diyos sa kanyang puso't damdamin ever since, even before the world was made. Na one day, darating ang kanyang anak. Magiging tao kamukha natin. Bakit? Bakit? At bakit? Kasi gusto niyang hindi mapahiwalay ang tao sa kanya. To ransom those who have been under the law so that they may receive adoption. Bumaba ang kanyang anak, divine, eternal God, naging tao kasama natin upang pagiging tao niya
iangat niya ang tao doon sa katayugan na maging anak ng Diyos. Brothers and sisters, ang fidelity of God is to the point na na-surprise tayong lahat. Ang surprise po doon, hindi na si Jesus naging tao. Kaya ng Diyos yun. Pero ang tao na kawangis ng Diyos ay mapa sa Diyos habang buhay. Of course, lahat tayo ayaw natin maapektuhan ng COVID. Pero ang dami po natin pinagdadasal. Iniwan ba sila ng Diyos? Inabandon ba sila kasi namatay sila? Or kinuha na sila ng Diyos para mapasa Kanya? Hindi po ang Diyos pumapatay ng tao. Ang Diyos sa pamagitan ng Kanyang mismong anak na nag-alay ng sarili at inaalay ngayon ng sarili sa misang ito. Itong Panginoon na ito, siya po ang kukuha sa atin. Gusto po natin pumunta sa langit, bakit hindi? At marahil lahat tayo na nandito ngayon, patungo sa langit, pero we will never arrive. Hindi po tayo makakarating sa langit. Kasi susunduin tayo. Wala po tayong gasolina at kakayahan pumunta sa langit. Hindi natin kaya yon. Pero sabihin ko, brothers and sisters, sa kabaitan at lalo na sa kanyang fidelity, Diyos mismo ang gagawa. Pero mahalaga po, papunta tayo. Part of that fidelity of God is that we are towards heaven. So yun po, born of a woman so that He would ransom those who are under the law, mga tao, to become adopted sons. Sabi niya, and proof that we are children, He gave us the Spirit so that we can call Him, even in this Mass, Abba, Father. So sabi ni St. Paul, oy, pinapaalam ko, you are no longer slaves, fearful of God. You are children. And because you are children, inyong mamanahin nyo ang kalangitan na yan. And so we go to the gospel po. Anong sabi sa ating ebanghelyo? The Blessed Mother is the answer to the fidelity of God. Imagine, di ba, sa born of a woman is parang sabihin natin, the day of the Annunciation, the day of Christmas, birth of Christ. Yes, si Mary dyan. Yes siya. Pero hindi niya po akalain na patatayuin po siya sa ilalim po ng kanyang anak na kabayubay sa krus. Ang dami po sigurong nanay sa atin. Pagsisisihan siguro. Bakit ko pinanganak itong taon to? Pumayag ako. Ito palang kahihinatnan ko. Tuturing pala siya ang tingin sa kanya, kriminal. At ako'y nanay ng isang kriminal. Remember, ang kasama ni Jesus sa krus, yung dalawa, are criminals. At siya pag ginitna, ibig sabihin siya yung parang head of criminals. Tapos, adyan ang nanay niya. Ang nanay niya pinatayo. Tinawag ng Diyos, ng Ama, tumayo ka. Stand up for your son. At walang narinig ng lahat . Behold your mother. Pinamagay ng kanyang anak ang mahal na birhen. Hindi pa pala tapos ang trabaho ng birhen. In fact, today, hindi pa po tapos. She continues to be mother for us all. The fidelity of God is now mirrored, reflected sa fidelity ng Blessed Mother. Kaya ang ganda po ng tema ng Our Lady of Mount Carmel. Brothers and sisters, nung apoy nagtalaga bilang Salesian, 48 years ago. So, 47 years ago pala. 48 na pala. Sorry, 1972. Bago mag-martial law, May 1. Di ko po inaakala lahat ng mangyayari
sa pagiging salesian ko. Iba po ang nasa dream ko bilang salesian. Hindi ko po naisip itong nangyayari sa akin at nangyari sa nakaraan. Never po. Never ko naisip na kung ako'y salesiano sa pagkapari ko, hihilingin sa akin ng Diyos magturo. Yun lang po ang pinagawa sa akin. Wala po akong ni isang araw naging parish priest. Wala po. Tapos ni isang araw, hindi po ako na-assign sa gustong-gusto kong lugar sa Tondo, sa mga mahihirap na bata. Wala po. Pero time and again, tinatanong ng Diyos, yes ka pa rin ba? Yes ka pa rin ba? Mga kapatid, di ba, nung pinangasawaan niyo inyong asawa, siyempre, best foot forward yan. Tapos, nung nagsimula na kayo magsama sa pamamagitan ng sakramento ng kasal, pambihira, itong asawa pala, umuutot sa gabi. Silent killer. Or, itong asawa mo to, ang lakas humilik. Cause for divorce, sabi ng iba sa Amerika. Tapos, sabihin mo na ito, itong asawa mo, aba, unti-unti, as you go become 2 years, 3 years, 5 years, 10 years, 60 years. Di ba, meron ko, wedding anniversary na puntahan 59 years. Kasi gusto nilang paghanda ng 60th anniversary. Hindi lang sabihin, tapusin natin ito sa 59, tama na. Hindi. Tuloy-tuloy po, tuloy-tuloy po. And through those years, 59, I'm sure there were moments that they were feeling no more. Ayoko na, ayoko na, ayoko na. In this world of ours, ang sagot dyan ng karamihan, the only country without a law of divorce, Philippines. At gusto ng ating mga senador at mga kongresista, Katoliko po yan, Hindi po Katoliko sarado. Katoliko sira. Nasirang pagkakatoliko. Gusto lang gumaya. Papayagan ba natin yon? Magkaroon tayo ng batas. Sabi nila, hindi naman lang Katoliko ang Pilipino Iba-iba namang lahi, iba-iba namang relihiyon. Kamukha ng mga Muslim, di ba? Kamukha ng mga ganito, kamukha ng ganyan. Pati natin payagan sila magkaroon ng divorce. Well, ganun po ang mundo nila. Hindi na i-defend yung majority sa kanilang faith. Sige nga, sabihin mo nga yan, mag-commit ka ng adultery sa isang Muslim country sa Saudi, pugot ang ulo mo. Sabihin nila, majority nito Muslim Try to go against the Sharia. Yet, this coming Sunday, our God, the God of Jesus Christ, is a God of leniency and mercy. But remember, He is also a God of reckoning. So brothers and sisters, may I ask you and myself to reflect today how faithful God is. But we are asked, like the Blessed Mother, to say yes to the different circumstances, including po this COVID-19. Is this willed by God? Yes, it is allowed by God. Gusto niyo ba tayo magkaganto? Hindi. Pero gusto ba niyang ating pagdanasan to? Oo. He allows this to happen. For what reason? Mystery. Mystery po. Imagine, sabi ng mga kaibigan kong taga-Hong Kong, Father, third wave na kami. Lockdown po uli. Sarado na naman. Ang mga eskwela, sarado lahat ng mga gusali, sarado ang mga groceries. Lockdown po kami sa Hong Kong. Third wave, matindi po, sabi nila.
So ang tanong diyan, mga tao, ay, hanggang kailan ba to? Those were questions of the Blessed Mother too. At ang sagot sa inyong pag-aasawa, hanggang kailan ba to? Sabi nyo, until death. It was the fidelity that we are asked to mirror in our world today is the fidelity of God, the meaning of Carmel. Let us now offer our petitions